So sa statement po ng Department of National Defense, uh, action sila. Malamang yung ating gobyerno mga gababayan ay makikipag-coordinate sa mga US authorities para habulin kung sino itong na nagpakalat nito. Pero alam naman na po natin, ang nagpakalat nito po yung disgruntled na vlogger na ginagamit ngayon ng na nausog. Ayan o, Ito naman po yung bago naming uh, product na binibenta online. Eye Glow Serum, whitening po siya. Tingnan ninyo yung epekto sa aking anak na architect before and now. Yung mga inquiries po ninyo, dumiritso na lang kayo sa kanyang Facebook account, Riz Maravillas. Nag-react na mga gababayan, yung Department of National Defense sa pinapakalat na pulboron video. Allegedly, video ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero pag tiningnan mo po, napakalayo. May na 'yung nag ano po, nag-produce ng faking video. <laughs> Ngayon, pati 'yung ating uh, Department of uh, Interior in Local Government nagpaabot na rin po ng ano ng uh, reaction oh, uh, ito yung pinapakalat nilang uh, video doon sa Maisog Rally Rally ng nausog sa Los Angeles, sa California. Uh, i-play natin mga kababayan. Sa itsura pa lang, oh, napakalayo sa ating Pangulong Bumbong Marcos. Oh. Parang nakapilo kapo. po. <laughs> o, diba? Ngayon, i-play natin. Ah. Wow. Marcos Marcos down. ah. Marcos resign daw. Ah. Ah. Marcos resign. Marcos resign. Ayun po. Marcos resign. Mar Kita ninyo, mga kababayan. Ayun po 'yung nagpapakalat. Imbestigahan na siguro ng ating DALG. Ayun oh. Siya 'yung nagpakalat doon sa Amerika. Sabi pa niya dyan, oh, one hour ago, one in the same person. Paano naging one in the same person yan? Oh? Napakalayo ang insurao, Oh. Di ba? Kaya sabi po ni, ano, ni Yayam Dison, ang layo talaga, sabi, ay Marcos ano, page. By the way, this is uh, BBM look alike. The actor they use in shooting for the polvoron video looks exactly the same to me booking. Ayan po. O, tingnan ninyo, mga gababayan. O, di ba napakalayo? Ah, malayong malayo sa ating Pangulong Bongbong. Ang itsura. Kaya ito po, nagpalabas na ng statement yung uh, ano, uh, Department of National Defense. O, sabi dyan, maliciously crude attempt to destabilize the administration. Sabi po ng Department of National Defense, on the video being circulated emanating from a Maiso gathering in Los Angeles sa Amerika po. So sabi po ng uh, Department of National Defense natin, the obviously fake video being circulated emanating from a Maiso gathering in Los Angeles is again a maliciously crude attempt to destabilize the administration of President Ferdinand Marcos Jr. They will not succeed anya. Hindi sila magtatagumpay. Eh. Even the release of the contrived video in the USA is a cowardly attempt to escape Philippine criminal jurisdiction anya. We urge the proper U.S. authorities to investigate and bring to justice the perpetrators of this uh, disgusting act. So sa statement po ng Department of National Defense, uh, action sila. Malamang yung ating gobyerno mga gababayan ay makikipag-coordinate sa mga US authorities para habulin kung sino itong na nagpakalat nito. Pero alam naman na po natin, ang nagpakalat nito po yung disgruntled na vlogger na ginagamit ngayon nang nausog. Ayan o, napakalinaw mga gababayan kung sino nagpapakalat. Uh, Bodjakan. <laughs> Yan oh. Mga kababayan, nandoon sa rallying yon ng uh, nausog, si Chung, parang kasama din doon si Harry Roque. So alam na natin, mga kababayan ang kanilang mitiin. Gatungan, ang ating mga mamamayang Pilipinos na sa tingin nila, maina mag-isip. <laughs> Di ba? Tingin nila, mauuto nila sa so, pinapakalat nilang uh, matagal na na polboron na uh, video. Isa, uh, sa sabi ko nga mga kababayan sa aking post kanina, mas kamukha pa si Ted Filon. ba? <laughs> oh, diba? Ang itsura mga kababayan, parang si Ted Filon ang pagmumukha. Sa tainga pa lang po, malayo ang tabas ng tainga oh. 'Di ba? Kahit yung ilong mga kababayan at tabas ng mukha malayong malayo sa ating pangulong Bongbong Marcos. Kaya sabi natin, low budget production po, yung uh, ginawa nilang pamimiki ng video. <laughs> Ngayon pa lang, di bang agad? Malayong malayo po sa ating Pangulo. O, tingnan ninyo ang tabas ng tainga. Iyan na uh, may sirkulo, mga kababayan. Di ba malayo? Mas kamukha pa nga ito pag linagyan ng piloka. <laughs> Ikaw talaga niya, Mr. Maravillas. Iya yeah, yung nagpapakalat dito rin. Yung mga post niya sa page niya. Tingnan ninyo po. Ayan ang page niya, mga kababayan, no? Oh, sa Facebook. Ayan ang pinapakalat niya. The Naked Truth. Nakasuot ng polo, bumabatak, tumitingin sa langit, naluluha. Fake news peddler po. <laughs> Very desperate po. Itong mga grupo ng nausog, para gatungan ng people power. Pero with this, ano, uh, cheap propaganda po nila, malamang matambakan sila ng kaso. <laughs> uh, Nag-ano na po, nagparinig na po yung ating Department of National Defense na ito po ay isang attempt to destabilize the uh, Marcos administration. Ayan po, yung uh, nirelease na official statement ng DND. O ngayon, yung ano po, yung uh, DILG nagpalabas na, na rin po ng statement. Ito yung report ng PTB. Just in, ipinag-utos ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhor Abalos sa Philippine National Police ang pagbuo ng task force sa pag-iimbestiga uh, sa mga nagpapakalat ng peking video ni President Ferdinand Marcos Jr. Sa aking pagtingin sa video, hindi ako naniniwala na ang uh, nandun ay ang pangulo. Sa tagal na kakilala ko ang pangulo, ang features niya ay hindi ganito sa ad ni Abalos. Sa tainga pa lang po, sa hugis ng tainga o. Oh. O, oh, balayong malayo. Parehas mga kababayan yung ating observation with the DILG Secretary. O oh, diba, oh, ang layo po. Yan ang tainga o, oh. yung tainga. Yung uh, curve ng tainga, oh, hindi mo man yan mababago? Ang natural uh, uh, curve? Ha? Kahit yung uh, pagmumukha mismo, mga kababayan, yung uh, facial features, ang layo-layo, oh, tingnan ninyo, ang curve, kahit yung butas ng tainga ng ating Pangulo, malayo dito, sa sinasabi ni nilang uh, pulboron video. Diyan po, ngayon mga reaction po, ang layo talaga, napakalayo talaga yung itsura po. So mag po ng task force yung DILG, pag sila ng mga nagpapakalat nito at malamang uh, papailan po sila ng kaso. O di wow. Ha? Di ba? Dama po, kasi tama ng pagpasinsya dito po sa mga taong ito. Kailangan talaga gamitin natin yung ating batas kasi masyado na pong abusado sila. Walang tigil sila mga kababayan sa panggugulo sa ating uh, bansa. Panahon na na papanagutin sila mga kababayan sa batas. Ngayon, maging si Executive Secretary Lucas Bersamin po nag-react na din po. Ito siya habang papa-attend siya sa ano, aso na ng ating Pangulong Bongbong na ambos interview siya ng mainstream media. Pakinggan natin ang kaniyang sinabi. Ano masasabi ninyo sa mga video talaga ng PBBM. Malicious. <laughs> Ayon lang yung sinabi ni Bersamin, malicious anya. Ay itong reaksyon ng mga kababayan natin po. Kakamping ako pero support ko si PBBM kaysa naman po doon sa pro-China, sabi ni Rodolfo Estacio, kahit anong gawin nila hindi nila mapapabagsak si PBBM. You cannot put a good man down. Sabi ni Imelda, Diyos ko, wala na silang maibabato kay Apo PBBM. Sabi ng isa dito, si Mahikero, sa lahat ng pro-Marcos government blogger, ikaw ang gustong gusto ko dahil ikaw ay humorous at sutil kontra sa mga DDS at anti-Marcos. Sabi ni Ruel Tapis Jr., mas hawig pa si Ted Filon, hindi si PBBM. Sabi ni Melanie, mga abnormal, let's pray for our country and to our beloved President BBM. Sabi ni Emil Bautista, kinuha lang nila ang anggulo na hawig ni PBBM kaya maiksi slow, mo, slow motion at remote, robotic ang galaw sabi ni April Rose Otomo yung buhok parang piloka sa kasi PBBM kahit kailan di ganyan ang hairstyle fake <laughs> nga po dinoktor nila yung itsura ganun pa rin malabo malayong malayo po sabi ni Maria Concepcion sa to Hindi kasi nila nadali sa investigation ng Pidea na kung sino-sino pa pinatawag na tao, naging katawa-tawa. Ah, naging katawa-tawa lang si Bato, lalo na si Morales. Sabi ni Rodi Pips, dapat na managot sila, pambabastos nila sa Pangulo. Sabi ni Eva de la Cruz, ang day lang kung bakit kay Maharlika nila ibibigay ang video para naman ah, iwas sa kaso. Anong iwas sa kaso? I think magkikipag coordinate na yung ating DILG sa gayong DND po para habulin sa si Amerika itong mga lokong ito. <laughs> Di ba? Sabi ni user uh, CL1PM, dapat silang managot paging DOJ at PNP. Yung DILG po, aaksyon na yata. mag uh, bubuo daw sila ng task force, special task force. Sabi ni Jose uh, lieso sa ibang bansa nila inilabas para di sila makasuhan kasi pag dito makakasuhan sila sabi ni Sherry Lee desperate move alatang ginawa ng focus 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 siguro ang layo sa tutong muka ni PBBM dapat kasuhan yang gumawa ng ganyan na paninirang puri kay PBBM sabi ng isa pa wala ata kasing budget, kinuha na lang na director si Daryl <laughs> Sabi ni Silaiski, dapat kasuhan na kasi mga nagpapakalat ng fake news, mga panggulo sa pag-unlad ng bansa yan. Sabi ni Maria, hairstyle damit, air size ay malayo kay PBBM. Kasi nungalingan to the max, dapat ay mag-compile din tayo ng mga positive developments ng progress ng Pinas ay pinapakita sa mainstream at social media. Pulse Asia Survey ay di kapanipaniwala dahil katulad ng mga Duterte ay funded din siguro. Ayan po mga kababayan yung mga developments tungkol dito sa pinapakalat na fake video laban sa ating Pangulong Bungbong. Tama po, hindi sila magtatagumpay. Malabo po na magtagumpay. Four years pa sila ano, iiyak. <laughs> Ayan man lang po, mga kababayan. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.